welcome back to my channel. It's me, Mitch Velonza, and it's very a long time since I upload my last video. So, maingin na naman yung baby ko. Andito na naman siya. So, ayun, for today's video, ayon sa title, nakikita nyo, ay back to school makeup tutorial. And in this video, lahat ng gagamitin kong makeups ay lahat affordable. Walang nalagpasan 200 pesos except dun lang sa isa. Isa lang yun, guys. May holy grail na ginagamit for everyday. So, yes, if you wanna know how I do this look, anyways, please keep on watching. So, syempre, guys, mag-i-start muna tayo sa sunscreen or sunblock natin kasi very important yung sunscreen sa skin natin kasi lalong-lalo na pag sobrang init. So, ang ginagamit ko recently is itong L-Glutathione Magic Cream from it has SPF 50 PA++. Ayan. From CATHY doll. Mas maganda yung maraming plus. Then, ipapakita ko yung pouch na lagi, pinaglalagyan ko na lagi kong ginagamit na makeup or my daily basis makeup. So, ito yun, guys. Ayan na siya. Kukunti lang. So, yeah, let's start with the base. Ito siya, guys, yung BB HOLIC. Ayan. Just gonna put it here. Ginagamit ko pang spread ng product kasi ang aking fingers lang. But make sure na malinis yung mga kamay ninyo. Ayan. And this mirror is from Celeb Secret. From may layug yung sa super face cushion niya. Ayan. Guys, this BB cream is perfect for the high school students and colleges kasi guys, sheer coverage lang siya. Hindi talaga mahahalata na may foundation or BB cream doon sa face ninyo and very lightweight ang yung feeling sa skin. Hindi siya sobrang bigat. Parang wala kang nakalagay. Parang nagpulbo ka lang, ganun. So, ayan. Tapos na. So, and guys, i-zoom in ko lang, lalapit ako. Ako na yung lalapit. Ayan siya. Yung sunscreen, guys, dewy finish or dewy yung effect niya sa face. At the same time, ganun din yung BB cream. So, ganda siya, pang glowy effect. Parang ang healthy ng skin mo. Next naman natin is yung sa pangkilay. So, guys, sa pangkilay, kahit ano will do, kahit yung mga mumurenang sa Divisoria. Pero, make sure na wala itong halo, parang yung talc, ganun. Kasi nagkaka-allergic reaction ako doon sa kilay. Kapag meron akong ganun na ilagay sa kilay. Dito mismo, guys, nagkaka-pimple ako. Yung maliliit, parang bumps, ganun. So, ang ginagamit kong pangkilay is yung from CARELINE, yung Better Than Basic na best brow nila. Ito. So, pangalawa ko na to. Ay, pangatlo na pala. Kasi favorite ko siya for pang everyday. Ay, yung the shade taupe. Taupe yung kinuha ko, guys. So, pag gagawin mo pala yung kilay mo, kailangan parang susundan mo lang yung kilay mo. Huwag mo masyadong i-exage or yung parang magdodraw ka ng sarili mong kilay. Kasi guys, mahahalata yung sobra lalo kapag high school student ka lang. So, you need to parang follow your brows para hindi ganun kahalata na meron kang nilagay na product. Or, makikita pa naman na may nilagay ka, pero sundan mo pa rin yung kilay mo para hindi ka masita ng guidance. Kasi dati nung high school kami, lagi yung nasisita. Hindi. Oo, yan. Yung isang barkada ko nun, laging nasisita. Kasi guys, hindi mo talaga matatanggalin kung isang tao na sanay sa makeup. Kahit anong gawin ng ibang tao, parang hindi niya na, parang wala na siyang pakialam kasi nasanay na siya dun sa bagay na yun. Parang ganun. Pero kung high school pa lang kayo, guys,
kailangan kailangan natural pa rin tignan yung kilay ninyo. So, ganito yung ginagawa ko guys. Ito, enough na to for those high school students. Pero kapag college ka, pwede mong mag-drawing ng kilay, wag lang extouch. Kasi guys, hindi ka naman rarampa papasok ka, diba? Ganun. So guys, tapos na ako sa aking kilay. Ang susunod naman is yung sa mascara. So, mascara may i-recommend akong dalawa. Yung isa pero hindi siya waterproof pero budget friendly. Yung Misha ilalagay ko lang dito or ipapakita ko sa dali. Kukunin. So, itong Misha guys, ito, budget friendly lang ito. 145 or 120 sa Shopee kapag nagsisale siya. Pero originally, ang price nito is 150. Pero maganda siya. Madali nga na siyang mas-smudge pero medyo lang na waterproof siya kasi pag nagtatagal, guys, kapag pinagpawisan ka, tapos bigla mong ginanan yung mata mo, magpupunta siya dito sa ilalim, sa under eye mo. But, ang isa pa na pinakagusto ko is itong CARELINE, Better Than Basic niya na Go Big Mascara. Ito, bumili ako ng isa pa, kasi yung isa, ubus ko na. Ayan siya, guys. So, bubuksan ko lang. 175 pesos pala to guys. So, medyo malit lang yung difference niya. Go with CARELINE Go Big Mascara kasi mas maganda yung ano niya sa lashes mo. So, syempre guys, first, i-curl mo muna yung lashes mo. So, sa Divisoria, sa DV, marami ng pang-curling, pang-curl ng lash, meron yung tig 25, 15 pesos pa nga sa Novo. So, ito nabili ko sa NICHIDO kasi guys, malambot yung ano niya, ito, yung paggaganito mo. Meron kasi ako yung nabili sa Glad King. Halos hindi niya ma-curl yung lashes ko. So, I'm stick with the NICHIDO. Ayan. Ngayon ako doon na ano yung mata ko eh. So, next. Hindi ako iyak guys. Kaya ko to. So, ganito pala yung wand ng Go Big Mascara ng CARELINE. Ayan siya, guys. Oh my God, ba nanginginig yung kamay ko? Ayan siya, guys. Ayan. Parang unique, diba? Parang... Ayan yung... Oh my God, nahulog ako sa upuan. Sorry. So, ayan siya guys, yung merong mascara, anything wala. So, itong mascara to is bagay sa mga high school students kasi guys, parang hindi masyadong halata na meron kang mascara kasi pag nahalata yun, tatawagin ka na naman ng guidance ninyo. So, ayan guys. Nakakapag-volumize talaga siya ng lashes. As you can see, ayan. So, ang susunod naman natin, guys, is blush. So, meron ako ditong 2 options ng blush na may recommend ko, guys. Yung everyday ko na ginagamit is itong Vice Cosmetics in the shade Winner. Ayan siya, guys. Ayan. And itong isa, yung UPTOWN Red ng BILENA Lip and Cheek Tint. Ito. Yung roller. Ayan siya, guys. So, ito yung ilalagay ko sa aking cheeks kasi mas prefer ito pag nagmamadali ka and budget friendly, 125 pesos. But, yung isa 145 pesos kung gusto mo ng powder. Yung talaga parang natural yung finish niya or yung itsura niya. Ito medyo dark lang ng konti. So, yung Winner,
Hindi, yung shade na winner, perfect yun sa mga, sa college. Kasi itong Uptown Red, parang nag-blend in talaga siya sa face mo. As in, hindi nila makahalata may nilagay ka. Kasi, so guys, ayan na. As in, makikita nyo natural talaga yung effect niya sa face ng Uptown Red. So, but wag na wag kayong gagamit ng mga pigmented masyado na blush kasi guys, masisita or masyadong halata doon na may makeup ka. So, kailangan hindi masyadong halata na may makeup ka guys kasi lalo na sa high school guys, this is what I'm talking about high school students kasi nung high school talaga kami. Manipis man lang yan ng eyeliner guys. Masisita nung ni Ma'am Gina, yung guidance counselor namin dati. As in, masisita niya, naka-lip tint ka or naka-lipstick ka, masisita niya. And tatawagin kayo sa guidance na naman para warningan na you must remove that. Kung hindi, ganun-ganun. Basta marami siyang sinasabi. But, it's up to you guys kung anong prefer nyo. But for me, pag high school talaga, kailangan light lang yung makeup. Pero pag colleges, you can go with the heavy makeup. Huwag naman yung parang rarampa ka, diba? Yung mga kilay on flick. Ganun. So, ayun, ang dami kong sinabi. And let's gonna go down with the lips. Sa lips naman, guys, ang ginagamit ko is itong Colorette in the shade Eve. Kasi, guys, natural lang yung finish nito. As in, parang ka-look lang yan yung sa lips mo or ka-shade yung sa lips mo. So, i-shake mo mabuti para lumabas yung totoong color niya. So, na-shake ko na guys. Lalagay ko na sa lips ko. So, kapag ilalagay mo to, wait lang. Hindi yung baby ko. Madali lang guys. Ayun na naman siya. So, guys, pag ilalagay mo, tanggalin mo muna yung sobrang dami kasi nito, sobrang pigmented. So, oh my god. Oh my god. Bili mama. Nang ano? Doon yung dami. Bibili mo. So, yan guys, yung itsura nung Colorette in the shade Eve, yung color tints nila. And sobrang ganda, nagustuhan ko siya lately, in-order ko to. Nung una, yung GG yung in-order ko. And ito sumunod, talagang mas bet ko to for everyday makeup or everyday basis lang na gagamitin mo. So, pero yun nga lang, hindi ko siya madadala sa school kasi guys, nagli-leak yung sa, what do you call this one? Yung sa ano niya, yung sa lid dito sa taas, ito, nagli-leak pag nakaganyan. Basta nagagalaw guys, nagli-leak siya. So, buti na lang, na-notice ko, hindi siya na-boost lahat. So, sandali, may magulo na na. Susunod ko naman guys, this is an optional. Kung ikaw ay gusto mo ay pulbo, nasa sa'yo yun. Pero kapag high school ka, pulbo lang. So, pag high school student ka guys, just pulbo lang yung ilagay mo kasi itong EVEE na to, nag-a-add siya ng anong tawag dito, coverage dun sa BB cream. So, sa college students, lalo na kapag marami kang gustong, oh my god, nahulog mo na. Kung may gusto kang takpan na mga chismis sa mukha, this is very good for you guys. Ito siya. I'm in the shade Ivory. And yung Ivory, sobrang puti niya guys. Hindi naman sobrang ganun. Yun nga lang, medyo powdery siya ng konti. Kung nakikita niya ba, hindi niya nakikita. So, ganyan. Sobrang puti nito or sobrang powdery pa nito guys. So, lagyan mo syempre yung leg mo guys para pumantay. Diba? Sobrang ganda guys. So, we're finished guys. Ito na yon for our back to school makeup tutorial, affordable edition. So, this makeups is my everyday makeup basis or everyday ko na ginagamit. That's it guys. I hope you like this video and sana nagustuhan nyo and sana nakatulong ako. If you are going to school or going to buy or purchase the products that I've been using, so
that's it guys. I hope you like this video and don't forget to click the subscribe and bell button beside para lagi kang updated if ever mag-upload ako ng new videos. And sana nakatulong ako guys and nagustuhan nyo tong video na to. And yes, see you in my next video. Bye. Love you guys.